Ito yung open camera na nakaharap sa atin. Parang malinaw ang kopyar. Pag ganito, ito na lang siguro ang gawin kong video, no? Sound check lang ito mga kabantay. At titingnan natin mamaya. I-upload natin mamaya. Kung maganda ba yung kuha natin. Kasi may tinitesting kasi akong set up ng aking camera. Kung yung format ba, kung naka-slide o nakatayo siya ba. Kagaya mo, nakatayo ka lang dyan. Pag nabangga ka dyan, yari ka. Pati yung ating sounds, tinitesting ko na rin. Nandito ako ngayon sa may kawit at papunta pa lang ako ng aking duty. Medyo madilim pa pero maliwanag na. Ano ba yun? Practice lang to guys, practice. Bahala na lang, pakinggan nyo na lang mamaya. Tingnan nyo na lang. Wala tayong pasahero ngayon pero naka-open yung ating apps. Kasi naghihintay tayo na may pumasok na booking papunta ng Manila. Kanina maraming pumasok, maraming booking pala dito sa Cavite pag madaling araw kahit linggo. Linggo kasi ngayon. Kaya nga lang hindi ko kinukuha kasi malalayo yung pick up. Saka pabalik naman ng Cavite, General Trias, pabalik ka doon, ipapunta ako ng Manila kasi mag-duty na ako. Tapos bibigyan ka ng pasahero ng pabalik ng General Trias. Maya may mga papasok din dito, pabalik. Kaya lang naka-reject na ako, dami ko na siguro may 5 reject na ako. Kasi nga paulit-ulit siyang pumapasok sa booking. Walang kumukuha, kawawa naman. Kaya ako kasi pabalik na ako ng Manila Kaya hindi ko muna kinukuha yun. Sana makakuha tayo ng pasahero dito para hindi sayang yung gas natin, di ba? Madalas kasi pag linggo nakakuha talaga ako ng pasahero dito. Kadalasan ay Pasay, Makati, or BGC. Pero ngayon nandito na ako sa may Binakayan, wala pa rin pasahero. Parang hindi tayo makakuha ng pasahero nito. Sayang. Sana makakuha tayo. Anong oras na? 5:34 na pala Okay guys, yan lang muna ang ating video ngayon kasi may tinitesting lang ako. Panoorin nyo na lang to Okay.